Say hi guys first. Francine. Papa is there. Si Francine. Francine guys, ang likot-likot. Anyway, I will do a Primark haul today. Pero pinapa-peaceful ko pa konti siya guys. So I have 3 bags here from Primark. Nag-shopping kami ni Frank. And Francine is here. Come on. Come on here. Come on here. Come on. Hi. Say hi. Say hi. Yeah. You're gonna put it back, okay? Say hi. Okay. So we gonna do a Primark haul for kids. So we were in the shop. You wanna play? Yeah. So you go there, come. See, di ka puyo. Yeah, you can play with Ella. You can play with Ella. Yeah. Hello. Okay. Coffee for getting cold. Can I? It's hot. Yeah, I know. Thank you. So may pa-coffee tayo. Thank you, Frank. You're welcome. Honey, my love, so sweet. So ngayon nga, we went shopping para sana sa mga gamit ni Junior, and since hindi kami nakapagpunta in all shops, and some of the stuff ni Junior is pinamili ko sa online. So we got some stuff for him, for baby Junior, but also I get stuff for the other kids. Let's start with this paper bag. I think I have the receipt here. Okay. First, ito pala, I was thinking to buy this one online guys, pero you know what? Mas mura siya in kuan guys, sa store bilhin. Sa online shop, it cost siya na 29.99 euros, pero sa store siya, kasi chinek ko to siya sa Amazon, it cost 29 euros something, 30 euros na siya, pero sa store, sa DM, it only 24 euros per something. So, 5 euros din yung na-save ko nito. So, it's a warmer siya guys ng milk. Wala kasi nito before si Francine kasi I was thinking hindi siya useful. Pero ngayon, since minimix ko siya minsan ng fresh milk lang na dede, it's really useful. And since mas pag winter kasi mas maganda talaga warm yung milk na binibigay mo. Lalo na pag night time kasi para maganda yung tulog nila. So I was thinking to get this kasi magagamit ko pa din siya next baby ni baby Junior. So I got this one in DM for 24.85 euros. So naka-save tayo ng 5 euros instead na bibilhin natin sa Amazon, di ba? So that is good together with her milk, I think. So this is like that. So we have now another stuff. And then I have here Primark receipt. So ang nabayaran ko lahat sa Primark is, I didn't think na ganyan binayaran namin. It's 181 euros. It's actually 181 euros all on 3 bags na binayaran ko. That is around 10,000 sa Philippine money guys. So saan naabot ang 10,000 natin dito sa Germany? So let's get started. So first, this one, binili ko to siya kasi pag may mga regalo, I think this is so cute. Mermaid siya. 5 meters na siya, tapos 2 euros lang sa Primark. Which is really good. Pasensya if hinihingal ako. May pa-coffee dito si Mr. pero ang init pa niya. Kasi minicrowave niya. Nilagyan na niya ng milk. So, yun, the first one. And then, siguro unahin ko yung mga nabili ko para sa newborn. Kasi mix na to guys. Meron akong pang newborn, meron pang kids, pang toddler, at saka kumpleto. At meron pang home goods. Walang para sa akin. Kasi guys, ako talaga, bumibili ako either sale, at kung hindi naman sale sa Primark. Kasi what's the sense of buying expensive stuff para sa kids
na pang ano lang, mga clothing, kung pwede namang makuha mo siya ng cheap kasi matutubuan lang din naman, di ba? Pero pag naka-sale naman, like for example, pag winter sale or something, or summer sale like that, or Black Friday, Cyber Monday, or pag may mga sale, sa ano naman ako bumibili, sa Zara, dyan, kasi murang-mura talaga, mas mura pa siya sa Primark. And then, sa shoes naman, online din ako bumibili. So, I only shop sa Primark pag kinakailangan ko talaga na bumili. Either Primark or H&M online store. So, I think this one is for newborn also. This one is a sleeping kuan siya, guys. Sleeping suits para sa baby. I got this for 11 euros lang siya. Na ano ako kanina nung nag-shop kaming Frank kasi hindi ako sanay mamili ng mga pandalaki. So we shop earlier. Ako Frank, hindi ako sanay mamili ng panglalaki. So I got for 3 of them, guys, for 11 euros only. Maganda ang quality sa Primark. Hindi mo siya akalaing mura lang siya. So this one, that is navy blue actually, pero sa lighting parang siyang black. So I got 3 of this. May yan. Mayroon ditong isa din na may nakalagay awesome. At saka ito, panda, for 11 euros. So I got 3, 1 pack for 3 for 11 euros na siya. And then this one, my buddy. Okay. 2 pack yung binili ko. Mas malaki to. Bakit to malaki? 3 in pack din siya, guys, for 11 euros. 3 to 6 months tong isa. Nako. Mas malaki siya. Pero okay lang siguro. 3 to 6 months tong nakuha namin na isa. So, ayan. 3 din siya for 11 euros. May pa-cloud siya dyan na detail. Ayan. Ang isa naman is elephant. Ayan. So, I think I still need to get more of this. Kasi ano siya. And then, a giraffe. Ayan. Ang cute lang. Color white siya. Then, mix. And then I got this one, guys, short sleeve bodysuits for baby for 11 euros only also for the then pack of 7 na siya. So buksan natin kasi lalabhan din ko naman ito lahat. So ayan. Ayan siya. Little one. May nakalagay little one. Simple lang siya, normal na mga kulay. Yan. White siya na may mga prints na giraffe. Then, white and gray ang combination niya. Ito naman, ang cute. May cloud. May clouds. Last time when namili ako kang Francine, lagi, puro naman pink yun ang binili ko. At saka white. And then this, hello. Ang cute lang. 7 siya. 7 of them. So, bilisan natin kasi madami-dami tong haul natin. Ayan. Ito naman stripes na gray. Lalaban ko kasi siya kaya tatanggalin na natin. Ayan. For baby. Simula tayo sa baby. Ito naman gray na may combination of stars na white. Ayan. Tanggalin na natin. At ito naman may pa dream big siya. Cloud at saka ano yan. Koala ba yan, guys? Color white pa din siya. And then, 2 pack yung kinuha ko. For 11 euros lang siya. Mura lang siya kasi natutubuan lang din naman ng ang mga newborn clothes. Ito naman blue. Na may mga papi siya. May mga papi dyan. Then, ayan. A limited edition. Ayan. Ito, papi yung motif nito. Pero blue and white ang kanyang kulay. Ayan.
God, ang cute lang niya. Oh my God, ang cute niya, cute. So, this is for 3 to 6 months. Malaki siya, no? For new daddy's sidekick. Navy blue. Ayan siya. Ang cute na niya. Tinanggal ko na siya. Para malabhan natin. Stripes na blue. Sky blue. Kasi yung ka-Francine before, guys, namili ako ng pang newborn. And after 1 week, natubuan na. Like, few weeks lang. Like, 2 weeks, 3 weeks. Kasi ang bilis nila lumaki pag ganyang mga edad. Happy days, Wolf Adug Life. This is also cute. And this, happiest little one. Ayan. That's cute. Then kumuha ako ng hats at mittens niya. Ayan. Hats and 2 pairs na siya na hats and mittens. Ayan. Cloudy, gray and white pa din siya. And this one is plain lang siya. Short sleeve bodysuits. Plain lang siya, color white. I was supposed to get more of this, pero I think kukuha ako ng madami nito pag matubuan na naman, kasi pag binili ko siya ng mas madami nito tapos matutubuan lang siya. So for 4.50 €, may 3 ka na sa pack na isa ng bodysuit na para sa baby. Ayan. I think yan lang yung sa baby natin. And then punta tayo sa I'm not sure kung i-separate ko yung sa newborn. Basta yun na yun. Yun yung sa newborn. And now naman, punta tayo sa guys, sa kids. Sa kids tayo, sa toddler, at saka sa kids. So first, ito, 2 packs na siya na leggings sa Primark. If you can see my previous hauls before, lagi talaga ako namimili ng mga leggings sometimes in Primark or H&M. Yun talaga ang suki. 3 shops talaga ang pinupuntahan ko pag shopping ng clothes, guys. Is Zara, H&M, and Primark. Kasi ang Primark, very cheap siya always. And good ang quality. Hindi siya mumurahin ang quality. So, for 2 to 3 years old, kasya to kang Francine na, 2 pack cotton rich leggings for 5.50 €. Ayan. For Francine. And then, ilalas natin yung mga for home goods. So naman, nandito yung ibang kids. Separate kasi siya. So, I got a socks. Meron akong socks dito para kang Francine. 5 pairs na siya, plain white. I think very useful yung white also pag Iwan ko lang, gusto ko lang ng white. For 5 pairs siya. 5 pairs na siya, 3 years lang siya. So, and then this one, kulay-kulay naman siya ng mga cat. Kasi gusto ni Francine din yung may mga cartoons. So, for 3 €, 5 pairs na siya. Yan, this is just so cute. Unicorns, and may pa-stripes, may yellow dyan, then may pink. See? Makikita mo talaga ang difference pag pang-babae or pang-lalaki. So, and then I got here a long sleeves. Ayan. It says good vibes. Color white. For grown up naman to. For 3 € lang siya, guys. Gamit siya kasi patapos na ang winter, so but still a bit colder. So, gamit siya yung long sleeves. Good vibes only. There's another one. Sparkle. Keeping it real. For 3 € lang to siya, guys. Ayan, for grown-ups, kids. Para sa mga kids. Ang isa naman, ayan yung design. Kasi pa-spring na siya, guys. Tapos, hindi na siya masyadong malamig. Pero, malamig pa din. Fresh and so on. So, you can still wear this. Kasi, dito kasi always lang malamig. Ayan. And then, there's another one. And another one, living the dream. Ayan.
Color white pa din siya. For 3 years on. Very cheap na siya. And ito, I got for toddler. For 2 to 3 years old. This one. For 2 euros, 50 lang siya. Ayan. So cute. Color white pa din siya. And then, may print siya na unicorn. And this one naman, maroon siya. And may print siya na heart. Ayan. For 2 euros, 50. And then, may pa-turtleneck tayo dito. For 2 to 3 years old pa din. For 3 euros only. Ayan. Gamit na gamit to siya guys pag hindi masyadong malamig. Pero malamig. Basta kayo na ang maintindihan ang ibig sabihin ko. And then, meron ako jeans. This one. It's color pink. And this one is army color. For only 5 euros na lang siya. From 9 euros, minark down ng Primark for 5 euros. So, nagsisale din sila, di ba? For 5 euros na lang siya. Ayan. Dalawa yung kinuha ko. Ayan. May paano siya dito, guys. O, pagisi-gisi siya dyan. Pagisi-gisi. Andyan. I think this is really good deals kasi pero sa Zara din guys, pag nagsisale sila, mas mura din siya. Then, napakaganda din ng quality sa Zara. And then, this one. Same ng style, pero different colors. So, 5 euros na lang siya. Ang cheap. Ang mura na niya. Gamit na gamit. Kasi natutubuan lang din naman ng mga kids, guys, eh. And same, ako nga eh, natutubuan kasi tumataba na ako. And then the next is we go to so let's go to Primark home. This is a laundry bag, guys. Dalawa yung kinuha ko for Francine's laundry basket at saka ito naman sa kids room. And then so pakita ko sa inyo, open tayo ng isa. For only 6 euros. Maganda siya kasi cute ang kulay. Cute ang kulay niya at saka very parang feeling ko ang napipilo siya ba? Na ano siya ba? Ayan siya. So, ayan. Lalagayan ng laundry. Sa laundry basket. Ganyan siya. Lalagay mo siya dyan. Ayan. Tapos, ayan. Lalagay mo yung yung mga bulingon. Ayan. Dalawa yung kinuha ko. For 6 euros only. So, the next one, meron akong dalawang tumbler dito. Hindi nyo siya I'm not sure kung makikita nyo ang real color niya, pero glittery siya. Stainless steel water bottle. Pwede siyang malamig or mainit. And it's 500 ml. Dalawa yung kinuha ko for Vanessa and for Ella. For 5 euros only. Ang cheap. Then, kasi, lately, ang mga tumbler nila, guys, kung hindi naglilik, nababasag sa bag nila, at ewan ko kung anong ginagawa nila, nawawala or naglilik, sabi ko, dapat sa inyo stainless steel na water bottle. So, kanina nakakita kami ni Frank and it's just so cute. Dalawa yung kinuha ko. Maganda talaga siya. Hindi ko lang alam kung makita nyo dyan. Glittery siya. Glittery pink ang kulay niya. Ayan. For 5 euros in Primark home. Ayan. Lagay natin dyan. And then, meron ako ditong from Primark home pa din. Room spray. And it's lavender siya, guys. Mabango siya. Spray nga natin. Mabango siya. Lavender talaga siya. Then, sabi ko kapag kuha tayo nito para mag-spray tayo sa room. Clean cotton. See? And this is for only 4 euros para maging mabango yung rooms. Ayan. This is, I love that one. And then, hinihingal ako. Diyos me. And meron ako ditong small throw from Primark home pa din. For only 6 euros lang siya. Ang lambot niya, guys. Grabe, super. And binili ko to siya kasi si Francine, ayaw niya sa blanket niya kasi nabibigatan siguro siya kasi
Yung paano na blanket guys ba, yung pang winter, ayaw niya. So binili ko siya kasi this one warm will keep you warm pero light lang siya. So I will show you. Let's see, let's try to open this one. Open natin siya para makita ninyo. Maliit lang siya pero maganda siya. For 6 euros lang siya, ang ganda na niya. See? Ayan. Pa-rainbow siya ang kulay. Maliit lang siya na blanket guys. Small. Mix na siya. Color pink at saka parang rainbow siya. So this is so cute. And then ito parang wala na silang stock nito ata. Para naman sa bed namin. Color gray. Same siya. Ang lambot talaga niya. Last na to siya ata or last 3 tapos hindi na siya nakaganito pero binili ko pa din kasi I want a gray color na para sa aming bed. And then for only 16 euros guys. This is so malambot pero lalabhan ko pa siya. Ayan. Lagyan natin siya dyan. Then the next is sa Primark Home pa din. Primark Home. Ito. Lavender silk na candle. Ang bango-bango niya. Binili ko siya para sa aming room. Kasi lately, nag-aroma ako doon ng lavender sa room namin. So, this is for 3 euros only. For 3 euros only lang siya. Ang ganda niya. Lavender silk. At saka ang ganda din ng niya. Ng lalagyan ng candle. Very cute. See, lavender and chamomile for 3 euros only. Ang bango-bango niya. Kumuha ako ng dalawa kasi I'm not sure kung makakabalik ako ng Primark soon. Pero since hindi ako umaalis ng mag-isa na ngayon guys. Kasi natatakot ako. Malaki na kasing tiyan ko. That's it. Lavender silk, scented candle, lavender and chamomile for 3 euros. So I got 2 of them para sa aming room. I think that's it for our Primark Home. And then the rest here na hindi ko papakita na is a stuff for Mister, socks and so on. Yan, socks. So hindi ko na siya papakita kasi yun lang naman yan. So ayun na yung mga napamili natin guys for the newborns, for the toddler and kids. So and then Primark Home, ang daming if we have just time pa kasi 1600 na and then late na, kailangan na namin umuwi. Gusto ko pa sana namin pumunta sa ibang shops to look for junior stuff. So I said to Frank, maybe sa online ko na lang siya bilhin yung iba kasi madami-dami pa kaming bibilhin, mga gamit ni Baby Junior. So that's all for our video today guys. Nag-haul lang ako. Thank you all for watching and I hope to see you again on our next video. Bye bye and have a good day everybody and God bless you.